So ayun mga kamaster, yan. Yan, so Uncle Martin, ito na yung speedboat mo. This is your speedboat. Yo, what's up mga kamaster? So, welcome back pala sa aking YouTube channel. So, panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo mga kamaster. So, for today's video pala mga master is maglilipat kami ng speedboat, no? So, kasi itong lupa na pala to mga kamaster is binibinta na. So, meron nakalagay yung speedboat dito. Kaya, lilipat namin doon sa bahay, doon sa kabila para hindi mahirapan yung bibili, no? So, ayun mga kamaster. Yan mga kamaster, pinalabas na yung mga speedboat mga kamaster yan. Ito yung speedboat ni Uncle Martin pala. Yan o. Ito kasing lupa na ito mga kamaster is binibinta ng mga kamaster. Kaya yung speedboat ililipat dun sa bahay na ni Ate Nancy. Yung speedboat ni Uncle Martin. So ayun mga kamaster, so pinalabas na yung speedboat mga kamaster, no? Yan o. Yan yung speedboat ni Uncle Martin. Yan yung sinasakyan namin dati. Ngayon pinapalabas na. Kasi yung itong lupa na to is binibinta na. Mayroong bibili sa lupa na to. Yan mga kamaster, no? Tulong-tulong sila mga kamaster. Dito pala to dati nilagay. Ito. So yan mga kamaster. Yan mga kamaster, tulong-tulong sila mga kamaster. Kaya naman pala, no? Kaya naman pala mga kamaster. Yan o. Yan yung speedboat na to. Yan mga kamaster. Meron naghihila, meron din nagtutulak dito sa likod. So ayan mga kamaster, yan. Yan, so Uncle Martin, ito na yung speedboat mo. This is your speedboat. So ayan mga kamaster. Diretso na yan. Ibabag na yun. Ay, ako lang din. Yan mga kamaster, oh. Ilaos lang, ilaos. Yan mga kamaster, tulong-tulong sila sa paglabas ng speedboat. Iwas, langsung mas, agilas. Tapi kolot. Oh, dan mga kamaster. Sige na, sige na. Ano mga kamaster, oh. Iwas, iwas. Oh, tang na tunga. Bangil, bangil, ang bangil dambe. Ang bangil dambe. Bangil, bangil,
Pugong na, pugong. Diri. Sendiri padung sugod. Padung sugod. Banti. Gigi. Isa. Patay mabali. Pagili. Gigi. Banti. Asa, jar tay butang yo. Asa isod. Dito. Padung sugod. Isa. Gigi. Pugi. Isa. Ayaw. Dutat na. Dako ada nang mananapa. So yun mga master, tapos na rin. Mga master, natapos na rin mga master. So ito yung ginagawa namin mga master dito. Kasi dito ilagay yung ano, speedboat, dito ililipat. Ito yung ginagawa namin. Ito. Ayan mga master, no? Ayan. So ito yung lagayan niya mga master. So ginagawa pa ni John 4. Ito, dito ilalagay yung speedboat, no mga master, yan. So dito pala ako nagtrabaho. Tumutulong ako dito sa pagtrabaho ng ano, lagayan ng speedboat. Yan. Yan mga bata, oh. Hi sa vlog eh. Ito pala yung naghihila sa speedboat kanina. Ito sila. Libre munggos mga kamaster, oh. Yan. Yan. Ito yung malalakas na nilalang. Ito yung naghila sa speedboat kanina, oh. Yan si Boss Titoy. Yan Titoy, oh. Yan. Ito si Dan Lawrence. So ito yung naghila ng speedboat kanina. So libre sila, libre kain pa, oh. Meron pang libre red horse. Yan sila. Sumpay. Yan.